Sa kabila niya sa kwento ni ate, pinakita niya na kahit gaano kasimple ang buhay, basta meron kang pusilak na puso para magmahal, pwede ka maging superhero. Or beses na pinakadakilang atin sa world, si Kureta, ang nag-iisang Queen of the Hidden. Because you don't have money, you cannot provide by money. Ano kayo? Inadana?